Sa ngayon, nagsisimula pa lang silang bumawi sa pagpapalaki ng mga tanim nila mula sa epekto ng malalakas na bagyo na sinabayan pa ng pag-aalboroto ng Bulkang Taal kamakailan. Maraming hurdles, maraming challenges sa pagtatanim. Siyempre, ang mga farmers, lalo na yung mga conventional farmers, pera na yung nasa isip. Lalo-lalo na rin po yung large scale. Magbabalak pa lang magbabalak magtanim pa lang yan. Siyempre, ang ano nila yung return Pagdating naman sa mga alagang hayop, napilitan silang ihinto muna ang pagpapalaki ng mga baboy dahil sa African swine flu. Kaya sa kasalukuyan, nakatuon ang kanilang pansin sa pagpapalaki ng iba't ibang lahi ng manok. At para bigyang saludo ang kanilang tatag sa gitna ng mga pagsubok, naisipan kong ipida sa mga lutuin natin ngayon ang Australorp breed ng manok na pinalalaki nila rito sa farm. And I think I found the perfect ingredient na magbibigay dito ng panalong lasa. So ito yung iniinom ng lahat. Kung nasa probinsya ka, lahat kayo, I'm sure nakatikim na ng tuba. Ito yung supposedly pagtutubuan ng nyog. So bago mamuo yung mga bunga niya, sinusugatan ito, kinakat. Yung parang pinaka-nectar niya, nagfe-ferment siya the minute na magkaroon ng contact sa oxygen. Ayan, kaya 24 hours yung pinakamatamis niya. And then after nun, nagiging suka na siya. I'm very curious kasi sa Western cuisine, sa ibang flavors or ibang parte ng mundo, lagi silang gumagamit ng wine. Yung tuba natin, may certain tamis to na gusto ko lang siyang pagpraktisan. Pag may alaga kayong manok tapos kunyari magkakatay kayo, hindi naman kayo ganong karami sa bahay, imbis na iluto nyo siya with one dish, parte-partehin nyo lang siya para magamit nyo sa ibang putahe yung ibang parte ng inyong alaga or ng inyong manok. In this case, yung dark meat na gamitin ko for our very interesting. I've actually never tried this before, but the concept excites me. Kasi di ba, lalong-lalo na dun sa mga matatagal na nating kusinero. I'm sure you guys are well aware that chicken, ina-applyan yan or nilalagyan yan, sinasahugan yan ng white wine. So, I've always thought of bakit hindi natin gamitin yung either lambanog. The milder version kasi natin of that is yung ating tuba. So, tamang-tama naman, meron silang tuba dito, freshly harvested. So katamisan niya to, why not gamitin sa mga produkto nila dito mismo. So, once I have the drum stick and yung ating thigh part, cut ko lang yung wings. Sabi ko nga sa inyo, gagamitin ko yung ibang parte nito sa isa pang dish mamaya. But, let's make sure that we use almost all of the ingredients. So we have here yung innards. So I have here yung kanyang isaw. I have here the batikulon or gizzard. And of course, yung kanyang atay, baga at puso. Pwede natin ito pagsamasamahin sa isang classic southern dish din. But for the meantime, let's just make sure na isang tabi natin yan together with the other parts na natitira sa atin. So we'll start the cooking process by adding some oil, 1 tablespoon. Pero yung pinaka-fat na gagamitin kasi natin with this dish is butter or mantikilya. Ayan. So tandaan lang natin na mababa yung burning point ng ating butter. So let's add in yung ating mga tinadtad na chicken parts. Ito yung difference ng when you're dealing with free-range, naturally grown produce. Ayan, kita mo yung meat niya, dark na dark. That's something that you can never see sa mga commercially grown produce. So, this pretty much tells us na it's packed with flavor. And yun yung gusto nating ipasikat, kumbaga.
Ibabrown lang natin ng mabilis yung ating meat. And while I'm doing that, prepare ko na rin yung ating garlic. We're expecting long cooking process, long cooking time. So hindi ko na pag-aaksayahan pa ng panahon na i-chop yung ating garlic. So actually, kakrush ko lang siya, or kakrack ko lang siya. Then lalagay ko na siya dun sa ating pan. With this kind of simple dish, you can be as generous as you want with your garlic. Pwede nyo rin siyang balatan, or in this case, hindi na. Season ko lang siya ng konting salt and pepper. And then yung pinaka-interesting part doon sa ating dish, lalagay na natin yung ating tuba. So tapos na yung pinakamahirap na part. At this point, tatakpan lang natin siya while we prepare yung kanyang side dish.